panghugas ng prutas, ng gulay, 'di ba? Dito sa salaan. Tapos pag may pagkain pa diyan, pwede pa tong takip, o 'di ba? Pang Lucky Me, pang noodles, salaan. Pansit canton, ganun. Oo nga, kanton nga. Pwede ganito. Kala sabi mo kasi Lucky Me. Lucky Me kanton. Pwede ganito. Oh, paano? Gaganyanin. Oo nga. Hindi gaganyan pa. Yun na nga. You know I'm gonna get. Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Yung tenderang Bicolana. Ayan guys, marahay na aga sa Indogabos. Bali may dumating tayong package. Package. From Lazada, Shopee, or what? From Lazada. Hindi, joke lang. Shopee. Hindi Shopee talaga. Kasi hindi na ako naglalasada. Lalasada. Hindi na ako naglalasada. Shopee na lang ako. Ewan ko kung bakit. Kasi lagi ako may ano doon, may free shipping. Sa Lazada, napakabihira. Ayan, di ba? Meron tayong package. Meron tayong bagong dating na order. Kaya lang problema, hindi ko alam. Hindi ko maalala kung ano to. Kasi parang dalawa yung in-order ko. Di ba? Baka ulo ng lechon. Pero ano, dalawa yung in-order ko, yung Tupperware at saka face mask. Pero sa tingin ko hindi to face mask dahil pero pwede rin kasi magaan lang siya. Kaya lang naka-box. Kasi kadalasan kapag umorder ako ng face mask, it's naka-bubble wrap lang siya. Ayan guys, tingnan natin kung ano ba yung laman nito. Bali, ang binayaran ko rito is 350. Nak, meron mga gunting. Ay, yung Tupperware. Yan guys, yung ano na pala to, yung Tupperware. Parang, pero local lang na Tupperware ha. Hindi siya Tupperware brands or Tupperware item. Ito nga pang itlog. Yan siya, di ba ha? Parang paso daw. Pero wala ka na rin pala siya, ha? Isang ganito. Ano yung best? Ayan, isang ganyan, Tapos may partner siya. Ito, pwede siyang pangtakip. Ayan. Pwede pangtakip sa pagkain. Tapos pwede pero manipis lang siya. Depende na rin sa sa gagamit. Ayan. Panghugas ng prutas, ng gulay, di ba? Ayan, salaan siya. Liit lang. Ayan. 1, 2, 3, 4. Tapos may apa, Ito naman, partner. Ito, ayan siya. Dapat dalaw din. At dapat may lock to kasi may bilog yun. Ay, ito yata. Ay, hindi. Previous. Wala man ako nakita doon. Ha? Cup noodles? Ayan guys siya, diba? Ayan siya lahat. 10 piraso to. Ayan, siyam na lang dahil may binigyan na tayong isang tumer. Ayan siya, diba? Yung ganyan. Ayan siya. Panghugas ng prutas, ng gulay, 'di ba? Dito sa salaan. Tapos pag may pagkain pa diyan, pwede pa tong takip, o 'di ba? Pang Lucky Me. Pang noodles, salaan. Pansit canton, ganun. Oo nga, kanton nga. Pwede ganito. Kala sabi mo kasi Lucky Me. Lucky Me kanton. Pwede ganito. Paano? Gaganyanin. Oo nga. Hindi gaganyanin pa. Yun na nga. Hindi na gaganyanin. Tubig. Hindi na gaganyanin kasi hindi niya na, ayan, tutulo na siya dito, ayan. Tapos ito na lang itatapon, diba? Ang cute niya. Tchan. Ay, tapos mo tatalo. Yun lang guys, thank you for watching. Hinihintay ko pa yung mask kasi ubos na yung mask ko. Ayan guys, yung mga pagbibigyan ko pala nito is yung mga hindi ko nabigyan nung Pasko at saka nung New Year, 'di ba? Medyo na short ako nun sa mga pouch na may laman sa loob.
Kaya ito na lang ibibigay ko. Siguro sa mga customer ko sa nagbibilis sa Meralco, 'di ba? O kaya naman sa Wi-Fi. 'Di ba? Yun lang guys. Thank you for watching. Medyo ano kasi to, ngayon lang kasi dumating. Medyo late pero pwede pa rin namang ihabol. Thank you for watching again. Medyo barado kasi yung ilong ko dahil sinisipon ako.